good day mga ma'am. So ito na nga, nagmamantikahan na ako agad. So ngayon, nilalagyan na namin ng cover yung mga upuan na ginawa ni Baby Goy at ni Pards. Samahan niyo kami, dali. Nagkakat kami ngayon ng ating linoleum to rubber para Magkano meter dito may? 140. So ngayon, dito tayo sa kabilang side naman. Kasi may sapin na yung isa eh, naputol-putol na. Dito yung yan. Gantakan yung ginagamit para mas mabilis. Sa tamtax. Okay, so eto na mga moms, so tapos na po namin na ilagay ang sapin. So pwede na rin siyang mahigaan. Para pwede na ako dito makatulog. Ayan. At ngayon naman ay gagawa naman si Michelle. O, di ba? Mga all around yung mga yan. Mga princess dito. Lahat kami dito mga princess. Mga sapa. Oo. Tapos sila pa yung galit sa akin lagi. Kasi nauubos ko raw yung savings. Kung ano ba si pinagbibili ko. Oy, may bangkita na kayo! Oh. Ay, hindi na lang ako minpuran. Sa bagay, ikaw kaya mo pa eh. Ako, hirap na. Diba? Ang cute. Tara. Kasi may dumaan kahapon dito na truck. Ay pa! Ayan. May dumaan na truck dyan. Tapos, ang dami niyang paninda. So, nakabila akong dalawang timba. At saka ng additional na may additional tayo na sangkalan. Meron din tayo. Mas marami ako na pamili kahapon. So, nakarami rin talaga kami ng nakarami rin ako kahapon ng bili. So, maliban dyan, abangan, iba ko pang papagawa sa likod naman, no? Kasi, meron din sila sinasuggest sa akin na gusto talaga nilang gawin ko para na sa ganun, mas makatipid din kami sa gas. At sa ganun, mas mapasarap pa namin yung pagluluto namin ng mga ulam at putahe namin. Ilan litro to? Ilan litro? 18 liters? Okay. Ay, hi ma'am! Good morning! Happy Monday! Ayan. Tingnan mo nga ma'am yung upuan natin kung mataas ba sa'yo. O mataas o mababa. Nice na nice chairs. Kasi gagamitin na ni Brenda yung red. Oo. Kaya sabi ko, hindi naman kakuba. Oo, sakto na. Feeling ko talaga depende sa bias. Kapag maikse, baka mataasan yung iba. Ayan na. Thank you. So, kailangan umuusok po yung tubig. So, kailangan mainit siya pag tinimpla. O, diba? Kaya maswerte rin talaga ako sa mga princess ko kasi kabalo nila yung mga ganyang bagay. Wala nang imposible kay! YouTube! So, titimplahan mo na. This is, Safeguard yan. Safeguard ang flavor ng aming dishwashing liquid. Siyempre, lalagyan muna natin ng asukal. Asin. Asin.
Ulam pa din. Ay, ito na di kasi. Ha? Ano lang kasi? Patola ka talaga. Set ko na set. Isa kaset na yan. So, bumili na ako ng ganito kasi po para mas medyo makalis tayo. Rawat eh. Hala. Ayan na. Sana yung pangkuraw. Sana No, inugasan po namin yung ano ha. yan yung ano, sabon na. Opo. Ayan, bago na yan. Wow, dami. Juice. Eto na. Ang napakasarap naming salad. Wow. Cotton candy. Ang bango. Parang kulang pa. Uy. Kulang? No? Oh, kulang pa. Kulang. Kulang ka dyan. Thank you. Oh, meron na kaming panghugas ng aming plate for 2 months. 2 months yan, day, ha? 3 months pala. Okay, good. Very good. Boy, na may klase? Bakit? Nga naman. Diyan din ba kayo? Elementary? Sa kabila. Sino hintay nyo? Kuya, sabay mo mag-uli. Nagkauna mo? Ha? Kanina pa kayo? May klase pa kayo ngayon. Mamaya, wala na. Oh, so magpansit. Ha? Oh, magpansit mo. Dali. Ano sa magpansit? Alik kayo, magpansit. Ito nga dako lang yun. I-take out mo na lang. Gusto mo dito. Dito na mo magkain. Saan mo ba? Kamay ka na wala. Kamay ka na. Wala mo baon. O sige ko din. Pansit lang. Pansit din. Ay, ano mo? Namoy kan-on. Ay, hindi. Aray ka. Usa lang. Tuwa lang din mo eh. Usa lang sa saksipanan. Isa pa. Lagyan mo pa na. Ito. Anong grade na ninyo? Grade 6 na ikaw. Grade 6. Para sila ng... ay doon tinidor. Lagi sila mga dyan. Kita yung kapatid mo. Mga oras na. Quarter to 12. So, ito na, ano yun? Natapos na yung bangus. Natapos na po yung aming panibagong araw ng pagtitinda. Marami naman po tayo nabenta. Marami ring natira. Hindi, joke lang. Ang ano na lang, ano yun? Pakita ko sa inyo. Sila. Oo, unti na lang naman po. Ay sus, wala lang. Kami na lang napansit. Ayan. So, wala rin gulay. Ito na lang yung fried chicken natin. Ayan ang nangka. So, mamaya mga senior high and ibang college student dito sa side namin. Hintayin ko sila until mga 9 p.m. Charot lang. Hanggang 5 p.m. Ayan, ma-free. Tayong pakwan. So, that's all for now. Maganda naman yung aming sales in fairness. Pumalo naman po siya ng 3.8. So, maganda-ganda. Hindi na masama. Ako naman ngayon ulit ang mamamalengke. Kaya, samahan ninyo ako ulit. Mga ma'am, samahan niyo po kami ulit lahat dito sa Mamshi Store sa aming panibagong mga ganap at eksena. And again, thank you so much for watching and for sharing this video. And dun sa ibang mga tao na patuloy po na nakasuporta sa amin. Maraming salamat po. God bless you all. See ya. Ingat. Bye-bye. Comment ka na sa baba.